Magandang gabi sa ating lahat. Praise the Lord. Narito na naman tayo. At tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo po ngayon ay narito sa ating pong tinig ng pag-asa sa gabing ito ng Huwebes, na maulan. Bagamat sabi nga po maulan ay inuulan tayo ng pagpapala sa ating buhay. Lalo na sa gabing ito, Panginoon, sa gabing ito ay magdadala ng maraming pagpapala sa bawat isa. Praise God. Ako pong inyong lingkod sa gabing ito, Pastor Gab ng Jesus Bilipid of Alaminos, Pangasinan, na bumabati ng magandang gabi sa ating lahat. Magandang gabi sa kapwa ko kapastoran, sa mga manggagawa sa ubasan ng Panginoon. At tunay nga po tayo pinagpala na ng ating Panginoon. Praise God. Dumalik bago po yun mga kapatid, tayo po ay dumulog muna sa trono ng ating Panginoon sa gabi ito. Father, in the name of Jesus, we declare, Lord God, your divine intervention sa bawat isa, Panginoon, lalong-lalo na sa iyong salita. Lord, pagpalay mong bawat isa makaririnig, lalo na sa mga tumutunghay, Panginoon, sa gabing ito. Ikaw ang patuloy na maitaas sa Diyos. Ang iyong lingkod ay inyo pong itago sa iyong likuran, langis sa inyo pong aking labi, at patuloy na maipahayag ang iyong kapahayagan sa gabing ito. Salamat po, Diyos, buksan mo ang aming mga puso't isipan, at patuloy namin maunawaan ang iyong kapahayagan. At tunay nga po, maging pagpapala sa bawat isa, Panginoon. Salamat po, Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Tayo po ngayon ay tumatakbo sa ating serye, sa buwan ng Hunyo or ng June, At panibagong serye po ang ating binuksan ng mga nakaraang linggo. At tunay nga po na marapat lamang na tayo po ay matuto pa ng mas malalim, sa pagkaunawa sa salita ng Diyos. At ito nga ang ating pong serye, ang ating pong tema na pinag-uusapan ay patungkol po sa winika ni Bartimeo, nung siya po ay na-encounter niya ang ating Panginoong Yesus, at nung siya pinatawag, sabi nga po doon sa Mark chapter 10, if you read Mark chapter 10 beginning verse 48 up to 52, doon po sa 51, ano po ang sabi ganoon? Anong Panginoon sa kanya, anong gusto mong gawin ko para sa iyo? Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag, Guro, gusto ko pong makakitang muli. Yan. Praise the Lord. Yan po yung pinaka-tema natin. At ang tema po natin, ang theme po natin is, Lord, I want to see. So sa gabing ito mga kapatid, the same din po ng istorya, pero sa ibang book po natin bubuksan. Let's open our Bible in the book of Luke. Luke chapter 18. And so puputulin ko na po, Hindi na po yung kabuuan ng passage, kundi yung Luke chapter 18, beginning verse 39, 37 up to 39. So Tagalog po tayo ngayon. Hindi po tayo gagamit ng English Bible. So Tagalog po ang pag-aaralan natin. Pero po, Taglish po tayo. Okay? So praise God. Basahin po natin sa Lucas 18, Kabanatang 18, mga talatang 37 hanggang 39. Ito po pagkakabanggit. Nagdaraan si Jesus na taga Nazaret. Sabi nila sa kanya at siya'y sabi nila sa kanya at siya'y sumigaw. Ito po yung magkakataon, Panginoon, na tinatanong ni Bartimeo yung bulag kung sino yung paparating, At yun nga, sabi sa kanya, nagdaraan si Jesus na taga Nazaret. Sabi nila sa kanya. At siya'y sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sa 39, pinapatigil siya ng mga taong nasa unahan. What's the word? Pag-aralan po natin salita. Pinapatigil siya ng mga tao na nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ang pagsigaw. Anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Praise the Lord. Ang Diyos ang magpapala ng kanyang salita sa gabi ito. Naway mapagpala tayo ng bawat aralin ay babanggitin o ipapahayag ng Panginoon sa ating lahat. Amen. Praise God. So, inanyahan ko po ang bawat isa na kung kayo po ay may ballpen, may notebook, mag-chat down po tayo. Maganda po ito kasi napakaganda po nito. Mapapansin po natin itong mga talata na ito, mga kapatid. Meron pong isang pangyayari dyan na merong, sabi nga po, may bulag. Okay? So, alam na natin kung sino po yung bulag, si Bartimeo. Nang marinig niyang paparating ang ating Panginoon, ay tinanong niya ang mga tao, kung ito paparating, sino paparating, At ang sabi doon, nagdaraan si Jesus na taga Nazaret dahil nga po nagkakagulo, Nagkakagulo ang mga tao dahil nga po very famous during the time si Jesus
dahil nga po sa mga miracle, no, na kanyang ipinapakita, no, mga bulag, pilay, bulag nakakita, pilay nakakalakad, ano po, mga may karamdaman, gumagaling, nalian naman sa mga espiritu nakakalaya, no? Kaya naman itong si Bartimeo na bulag, no, ay nagkukumahog na marating o ma-meet, ma-encounter, no? At dahil nga po siya may karamdaman, bulag po siya, no? Siyempre, marami na po mga tao mas nauna pa sa kanya. At nung marinig niya na parating po ang ating Panginoong Jesus, ang sabi niya, at siya'y sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Subalit ang mga tao po ay para pong nainis sa kanya o nairita sa kanya. Kaya ang sabi, pinapatigil siya ng mga taong nasa unahan. Ibig sabihin, meron pa pong mga nasa unahan sa kanya na nauna dahil nga po yun, malamang yun po yung mga normal. Ano po? No? Ngunit lalo pa niyang nilaksan ang pagsigaw. Anak ni David, mahabag po kayo sa akin. And so after that mga verse, mga kapatid, yun na nga po, no? Nung marinig ng ating Panginoon ang kanyang panawagan, tinawag siya, inutusan ng Panginoon ang kanyang mga alagad, ang mga disciple niya, para tawagin si Bartimeo na bulag, no? At ang pagkalapit niya nga po, no, ang sabi nga po doon, tinanong siya ng ating Panginoon, ano ang gusto mong gawin ko sa iyo? Kung mapapansin niyo po, no, dito po sa Mark chapter 10 na binabanggit ko kanina, sa Mark chapter 10, verse 51, sabi niya, ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo? Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot siya, sumagot ang bulag, Guro, gusto ko pong makakitang muli. No? And after that, no, sabi nga po, at noon din, siya'y muling nakakita. If you notice the word, mga kapatid, sabi niya doon, gusto ko pong makakitang muli. So, ibig sabihin, mga kapatid, hindi po sa inborn na bulag. Okay? Nagkaroon lang po siguro ng problema sa kanyang mga mata at siya'y nabulag. Ano po? Kasi yung word, gusto ko pong makakitang muli. Now, dahil nga po, ang ending po nito nakamit niya po yung kanyang panawagan sa Panginoon. Yung kanyang pagsusumigi na makalapit sa Panginoon ay nagbunga. At yun nga po ang kagalingan sa kanyang karamdaman na matagal na pong nagpapahirap sa kanya, walang iba kundi ang pagkabulag. Ano po? Kaya naman sa gabing ito, ang pag-uusapan natin, naka-underline pa rin po tayo doon sa word na, Lord, I want to see. Okay? I want to see. So, ang title po na pag-uusapan natin is Cry Out Loud. Underline po rin yan ang I want to see. Okay po, no? Hindi po tayo lalayo doon sa I want to see kasi gusto ko pong maintindihan natin mga kapatid, no, na marami tayong gustong makita sa Panginoon at marami tayong gustong makita sa ating buhay. Lalo na sa ating buhay pananampalataya. Marami po tayong pinapangarap na makita natin, no, na nangyayari. Ngayon, ang tanong po, dahil po ang title natin, Cry Out Loud, how can our cry goes to the Lord? So, ang pagmamasdan po natin mga kapatid, ito pong mga nangyari sa panahon po ni Bartimeo, when Bartimeo encountered Lord Jesus Christ and he received the miracle of healing, no? Yung blindness niya, pinagaling ng Panginoon, no? At siya'y muling nakakita, no? Dito po yung pagmamasdan natin. Now, tignan niyo po ito pong mama na ito, may karamdaman. At sabi nga po, hindi siya makalapit sa dami po ng tao, ano po, no? Pero, na-receive niya yung miracle of healing just because Bartimeo cry out loud. Nagsusumigaw po siya. Sumigaw nga, sabi nga po, sumigaw siya. Jesus, anak ni David. Ngayon, mga kapatid, how many times that we have been crying out loud to the Lord? How many times that we are saying, Lord, meron tayong hinihingi sa Panginoon na gusto nating makita, na gusto nating maranasan. Kaya ang title po natin ay Cry Out Loud. Now, how can our cry out loud? How can our cry, open and close parenthesis, cry out loud, goes to God? Paano ba nakakaabot ang ating mga pagsusumigaw, ang ating panalangin? O yung crying out loud po natin in spirit is sa ating pong mga prayer, ang ating pong crying sa Panginoon, ang pag-iyak natin sa Diyos. Paano po ba ito nakakarating sa ating Diyos? Katulad po ni Bartimeo na nabasa po natin o narinig natin, makikita natin dito, paano nga ba nangyari
na nakarating sa pandinig ng ating Panginoong Yesus ang panawagan ni Bartimeo, samantalang napakaraming tao. Sabi nga po meron ng mga nasa unahan ni Bartimeo, no? At talaga pong pinagkakaguluhan si Jesus. Everyone want to experience the miracle from our Lord Jesus Christ. But this blind man is the one who experienced, pero siya hindi po siya nakakalapit, ano po? Pero tingnan niyo po, what is the secret? How can our cry out loud goes to God? Okay? Paano po ba nakakarating ito sa ating Panginoon? Ang ating mga pag-iyak, ang ating mga panawagan katulad ni Bartimeo, paano po ba nangyari? Kasi ito po talagang he cry out loud. Para inulit niya pa Kahit na po may mga harang o tinatawag na may mga hindrances, no, may mga obstacle na dapat siyang pagdaanan. But then again, sabi nga may boses pa naman siya. And he cried out loud to the Lord, then Jesus heard his voice. Now, how can our cry out loud goes to God? Number one, connected, or you should be connected to God. Be connected to God. Yan, napakarami po pwedeng i-connect. Connected to God. Okay? Kaya nga po sabi ko sa inyo, I want you to write down, I want you to jot down kung kayo po ay nakikinig, may ballpen kayo dyan, meron kayong notebook. Okay? Number one, connected to God. Ngayon ang tanong, sabi ko po kasi sa inyo, magmasdan po natin yung buhay ni Bartimeo. Okay? Paano ba naging connected si Bartimeo sa buhay ng Diyos? Sa ating Diyos. Okay po? Now, in your personal relationship sa Panginoon, no, sabi nga po, para makarating yung ating mga crying out loud to the Lord, you must be connected. You should be connected and you should be connected to God. Why is connected? We need to be connected. Yun po yung sagot nun. Okay? So, number one is connected to God. Okay. Now, tingnan natin. Okay, sabi po dito sa John chapter 15, ito alam na po natin ito mga kapatid. John 15 beginning verse 4 to 6. Gusto ko lang pong bigyan ng pansin nyo ito mga kapatid, baka po nakakalimutan na natin ito. Alam ko, maraming beses na po natin narinig to. John chapter 14 verse 6, sabi po dito ni Jesus, manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi mananatili sa puno. Gayon din naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Verse 5, ako nga ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili, okay, nananatili, ibig sabihin niyo present tense po yan. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga, may present tense po ito, ng sagana. So, ibig sabihin, yung bunga mo, pangkasalukuyan pa rin. Sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi nananatili sa akin ay matutuyo at itinatapon gaya ng sanga. Ang ganong mga sanga ay tinitipon, inihahagi sa apoy at sinusunog. If you notice mga kapatid, ilang beses binanggit ng Panginoong Yesus ang mananatili, okay po, yung mga word na yan pagmasdan niyo po, yung pong word na mananatili at nananatili, pansin niyo po yung past, present tense, ito po, may past tense pa nga, may present tense. Papapansin niyo po dito, binabanggit-banggit po ng Panginoon yung pananatili, yung remaining, or yung connected to God. Ngayon ang tanong natin, si Bartimeo ba ay connected sa Diyos? Bakit narinig ng Diyos yung kanyang panawagan? Okay? So, sabi ko nga po, yung karakter natin, hindi na tayo lalayo dyan. Okay? How does Bartimeo, how does Jesus hear the cry out loud of Bartimeo? Is he connected to God? Yes. Tignan niyo po mga kapatid. Baba po tayo sa verse 7 ng John chapter 15. Kung mananatili kayo sa akin at mananatili sa inyo ang aking salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay iyon sa inyo. Tingnan niyo po Sa verse 8, mapaparangalan ang aking ama. Ulitin ko po, kung mananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo, ibig sabihin po present pa rin, ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay yon sa inyo. Okay, ang tanong, si Bartimeo ba connected? Yes.
he is connected to God. Why? Kasi po nanatili sa kanyang puso yung pong salita na si Jesucristo na taga Nazaret na anak ng Diyos ay may kakayanang magpagaling. Kaya naman nung malaman niya na ito pong Jesucristo na ito ay paparating, tinandaan niya itong Jesucristo na ito, itong anak ng Diyos na ito ay magpapagaling. Nasa puso niya. Kasi kung hindi niya nailagay sa puso niya, kung wala siyang pakialam doon sa sabi-sabi, hindi po siya magkukumahog. Hindi po siya lalapit. Kaya kailangan sa buhay natin, kailangan po natin connected tayo sa Panginoon. Kasi ang liwanag po doon. Kapag hindi ka konektado sa Diyos, wala kang magagawa. Sabi niya ganoon. Balikan po natin, sabi niya sa verse 5. Sabi niya, ako ang puno ng ubos at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang magbubunga ng sagana. Sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. So wala tayong magagawa if we are not connected to God. At alam niyo yung parang power supply, Kapag ang isang kasaksakan, katulad po nitong laptop na ito, pag hindi mo isinaksak ito sa power supply, although may battery po siya, pero pag running out of battery ka na, madidrain na yung baterya mo, pag hindi mo kinonek yan, hindi magkakaroon ng power supply yan. Hindi dadaloy ang kuryente. Katulad ng mga outlet, mga appliances natin, walang kuryente yan unless we connect it, we plug it or connect it into the electrical supply. So ganun po tayo. Kinakailangan we should be connected to God so that our crying out loud ay makarating po sa Panginoon. Just like Bartimeo, nasa puso niya po yan. Alam niya itong Jesucristo na ito ay magpapagaling, kaya hindi po siya nag-aksaya ng panahon. Alam niyo mga kapatid, napakaganda po nito na katulad po ni Bartimeo, we should not waste our time. We should not waste our time. Everything na pwede po natin gamitin. Tingnan niyo po siya. Wala po siyang hindi niya nakikita kung nasaan But he has a voice. May boses po siya. Gumawa po siya. Tingnan niyo po, alam niyo po, kumbaga po sa tao, yung resourceful, yung meron po siyang resources na makarating sa Panginoon, yung kanyang boses. Pero tingnan niyo po, nakarating sa pandinig ng ating Panginoong Hesus ang kanyang panawagan because of the connection. Kaya we should be connected to God. Tandaan niyo po ito. Tayo po mismo. Ang nakakatakot kasi ngayon, mga kapatid, ay marami pong mga mananampalataya o marami pong nagsasabing they are born again Christian, they are a Christian, but they are not connected to God. Nagsisimba pero hindi connected sa God. Nakukuha niyo po ako? Marami pong ganyan nasa loob po ng simbahan. Sabi nga po, hindi lahat ng nagsisimba ay naliligtas. Pero lahat po ng maliligtas ay marunong magsimba. Amen po ba? So ano ibig sabihin nito? Yun lang pong mga connected. Yun lang pong may connection sa Panginoon. That always in our heart, lalagay natin sa puso natin. Yung gagawin nating gagawin na nating lifestyle na I am connected to God. At ano pa secret paano maging connected ka sa Panginoon? Sabi niya rito, if my word remain in you, ask what you wish for. Kung mananatili ang aking salita, yung salita ni Jesus, nasaan ba yung salita ng ating Panginoon? Nandito po mga kapatid. Nasa Bible po, ang salita ng Diyos. Bukod pa dito, may mga naririnig tayong preaching. Bukas na po ang social media. Andiyan po ang YouTube. Marami tayong napapakinggan ng mga preaching. Alam ko po, lahat naman tayo na nakikinig niyan. Pero ingat po tayo, piliin lang po natin yung mga preaching. Ano po? Dahil dito po sa Pangasinan, ako po, nakakatakot. Dito po mismo sa Alaminos, meron pong isang church dito, hindi ko alam kung isa lang talaga siya. Meron pong church dito na nangangaral na wala daw pong impyerno.
Nakikita niyo na po. Oh. At meron pa akong narinig, meron ditong reliyon na nangangaral ngayon, no? Ito yung mga nasa huling araw tayo, mga kapatid. Ito po yung nangyayari na, no? Isipin niyo po, wala daw impyerno. Ito pang isa narinig ko, hindi ito kasama doon sa walang impyerno. Ito naman ang sinabi niya, na si Jesus Christ daw ay babalik sa katawang tao. Tingnan niyo po. Out of the Bible na po yung teaching, no? Kaya kung hindi nananatili ang salita ng Diyos sa atin, we are not connected to God. Maliligaw tayo. At pag na-encounter natin itong mga katulad ng katuruan nito, at hindi nananatili ang salita ng Diyos sa atin, ano po? No? At hindi natin alam na sinasabi po ng Tesalonica ng ating Panginoong Yesus ay babalik na may malaking pangyayari sa himpapawid. At ang sabi nga po doon, hindi na siya bababa. No? Siya po'y nakasakay sa isang tawag nito, kabayo. No? Sabi nga po doon, talaga pong siya ay bababa na meron pong pagbukas ng kaulapan na tutunog ang pakakak o ang trompeta, kukunin ang mga naunang mga nangamatay na mananampalataya, yung tunay na mananampalataya. Nakita niyo po? Kung hindi mo alam yung mga ganong salita ng Diyos, pag sinabing si Kristo ay babalik, nakapwat na mukhang tao ulit o katawang tao ulit, ay naku po. At kung halimbawa naman ma-encounter mo at hindi mo alam yung salita na sinasabi po ng Panginoon, sinabi po ng Bible na merong impyerno, merong naglawang apoy na nag-aantay sa mga taong makasalanan at ma-encounter mo itong mga tao na ito na sinasabing walang impyerno. Kapag hindi pag hindi naka-sink in sa puso mo, hindi nananatili ang salita ng Diyos sa puso mo, yung nababasa mo sa Biblia at naririnig mo, malamang madadawit ka dito sa mga katuruan na ito. Alam mo kung bakit? Kapag walang salita ng Diyos na nananatili sa puso mo, ito hindi po ako nananakot. Kapag hindi po nananatili ang salita ng Diyos sa puso mo, hindi ka konektado sa Diyos. Amen? Amen? Suriin po natin ang ating sarili, kapatid. Baka masyado tayong nauhook sa mga social media, sa mga pangyayari sa mundong ito, no? Ang daming nangyayari sa mundong ito na talaga pong ninanakaw na ang oras natin. Nakakalimutan na natin ang salita ng Diyos. So, ano sikreto? Connected to God. Para ka maging connected sa Panginoon, manatili yung kanyang salita sa puso mo o sa iyong pagkatao. Sabi nga dapat ikapamuhay natin yung salita ng Diyos. No? We are a Christian. Christ-like living dapat tayo. Namumuhay tayong katulad ng ginawa ni Kristo sa mundong ito. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, imitate me as I imitate Christ. Paano tayo gagayahin ng iba kung hindi naman natin ginagaya yung pamumuhay ni Kristo? Kasi hindi natin natandaan yung salita ng Diyos. So, warning po mga kapatid, dito po talaga sinasabi ko po sa inyo, dalawa na po itong naririnig ko na ito. Ito pong isa at nakilala ko na po yung pinaka-head pastor nila, ano po, yung nagtuturo na walang impyerno at ang banal na Espiritu Santo daw ay kikilos kung hindi uutusan ni Jesus at ni Father God. Tingnan niyo po dahil po alam ko yung salita ng Diyos, natatandaan ko po at alam ko po konektado ako sa Panginoon. No? Sinabi kong hindi totoo yan sinasabi mo. Dahil sinabi ng banal na kasulatan, ito ang salita ng Diyos, ito ang totoo na may impyerno. Liwanag po sa pahayag at i-describe po ng pahayag kung gaano katindi ang laman ng impyerno. Ito sa mga huling araw, binanggit po ito, lalabas ang mga bulaang propeta at tayo po ay nasa mga huling araw na mga kapatid. Kaya warning din ito, we should be connected to God. We're on the last days. Tandaan niyo po, if we are not connected to God, and then the rapture came, we are caught in nothing. Sorry to say, iwan talaga. Okay? So nakunawaan niyo po ako, mga kapatid? So number one, should be connected to God. Kaya yung mga panalangin natin, yung mga pagsigaw natin sa Panginoon, yung pag-iyak natin, makakarating yan sa trono ng Panginoon if we are connected to Him. If we are connected to Jesus, if we are connected to our God, if we are connected to the Holy Spirit. Amen. Amen po ba?
Andiyan pa po ba kayo? So, kasi sabi ko nga po sa inyo, napakaganda po ng message na ito, mga kapatid. Katulad po ni Bartimeo, he received the miracle of healing. Now, if you want to receive the miracle in your life, number one, be connected to God. Secondly, remain in His command. Okay? Sa Tagalog po yan, manatili ka sa kanyang kautusan. Sa kanyang mga pinapagawa. No? Yung command, no? Pag sinabi pong command, it is executory, ginagawa, no? Hindi po yan kasi ang law, minsan hindi po ginagawa yung law eh. Pero the command should be. Kailangan po, kasi executory po yan. Kailangan pong gampanan yan, kailangan pong gawin yan. So, remain in His command. Okay? So, nakikita niyo po Okay. Now, sa buhay po ni Bartimeo, babalikan po natin. Naalala ko po, may preaching po si Bishop niyan eh. Pagmasdan po natin yung buhay ni Bartimeo. Tingnan po natin yung buhay ni Bartimeo. Now, in the life of Bartimeo, remain in His command. Ko-connect po natin. Okay? Sabi po dito sa John chapter 15 pa rin, mga kapatid. Pero yung verse 10 naman, sabi niya ganon, ni Jesus, kung tinutupad niyo ang aking mga utos, sino pong nagsabi? Si Jesus. Kung tinutupad niyo ang aking mga utos, mananatili kami ng mga utos ng ating Panginoon, mananatili tayo. So, meaning to say, mga kapatid, kapag hindi mo tinutupad ang utos ng ating Panginoon, hindi ka mananatili sa kanyang pag-ibig. You are not remain in His love. No? Tulad ko, o tingnan niyo po sabi natin Kristiyano tayo. Sabi natin we are born again Christian. O tingnan niyo po si Jesus. Pag sinabi pong Christian, you are living like Christ. Okay? Ang pamumuhay mo ay katulad ng kay Kristo. Christian living. Okay? Christ likeness. Christ like living. Okay po ba 'yon? So maliwanag na tayo doon, ano? Dami ko na pong translation. Okay? Sabi niya, kung tinutupad niyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa akin. Pag-ibig. Tulad ko. Tingnan niyo po si Jesus. Tinutupad ko ang utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Pagmasdan niyo po, sabi ni Jesus, tulad ko. Kaya si Jesus, sinasabi niyo yun, tulad ko, kasi ang gusto ng Panginoong Yesus, gawin mo rin yung katulad nung ganun. Hello? Di po ba? No? Remain in His command. Number 2, remain in His command. Ang sabi niya, kung tinutupad niyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. So kung mananatili, kung the command of God remain in our heart, at tayo po ay naroroon. Pag sinabi ko nga po, yung command is executory. No? Naroroon tayo. Nananatili tayo sa utosan ng Diyos. Ano ba yung mga utos ni Jesus? Okay? Correct me if I'm wrong, mga kapatid, sa mga kapastoral na nakikinig. Kung di po ako nagkakamali, si Jesus po, meron po siyang 72 command. No, si Jesus lang po yun. Meron po siyang 72 command na binigay sa atin. Kung di po ako nagkakamali. Pero meron po siyang 2 command na importante yung binigay sa atin. Ano po yun? Love your God with all your heart. Meaning to say, love your God above all. Kasi with all your heart, with all your mind, with all your, lahat na po ng pagkatao mo na. Secondly, love your neighbor as you love yourself. Alam mo, napaka-importante ng command na yan. Kasi sabi niya, ito, ang bagong kautosan na binibigay ko sa inyo. At yan pong dalawa na yan, mga kapatid, yan po yung humahati. Doon po sa 10 Commandment. Yung number 1 to 5 is command of God, command ng Lord, command ng God, ng Diyos para sa para sa tao sa Diyos. Okay? Para sa kanya. Kaya nga po nandito, wag kang sasamba sa Diyos-Diyosan, no? Igalang mo ang pamamahinga. And the other 5, yung 6 to 10, no, is command ng Diyos sa tao para sa tao. Okay? Ayan po yan. Love your God above all. And love your neighbor as you love yourself. Ang tanong, how much you love your neighbor? Gaano mo kamahalang yung kapwa? Gaano mo kamahalang yung kapatid? Pag ba may nakita kang mali sa kanya, pagchichismisan ninyo, pagkukwentuhan ninyo,
Mali yun. Di ba? So, asan ang command ng Panginoon doon? Wala na. Wala na. You break the command already. You're not remaining in His command. Kaya kahit anong iyak mo, kahit anong sigaw mo, kahit ano pang ginagawa mo diyan, nagtatatumbling-tumbling ka ba diyan, hindi ka naririnig ng Diyos. Bakit? You break the command of God. Amen po ba? So, pansinin niyo po ito. No? Ngayon, ang tanong, did Bartimeo remain in the command? Yes. Ano ba command ng Diyos sa kanya? 'Di ba? Ang command sa kanya, tawagin niyo, palapitin niyo. Di ba nung marinig niya, pinapatawag siya, lumapit agad siya. Dahil alam niya na narinig na ang kanyang panawagan. Remain in His command. Ang title po ay Cry Out Loud, ha? Okay? So, sabing ganun, kung tinutupad ninyo, inuulit ko lang po ang aking mga utos. So, we should remain on His command. Ang dami po nating dapat tandaan, mga kapatid. Kaya nga sabi ko sa inyo, napaka-importante. Sabi nga kanina, kailangan manatili sa puso natin yung kanyang mga utos. Diba yung secret po doon kanina? Doon po sa connected, kailangan nandun ka, nanatili ka sa salita ng Panginoon. No? Kaya para natatandaan mo rin ano pa ba yung mga command ng Lord sa iyo. Ano pa ba yung mga command ni Jesus na kailangan nating gawin. Yan, ako po, lagi ko po sinasabi ito, yung love your neighbor. Ay, grabe. Ako, ang dami ko na na-encounter dito kahit po mga kapastoran. Ano po? No? Ang hirap daw magmahal ng kapwa. Madali lang. Basta buo ang puso mo sa Panginoon. Titingnan mo lang si Jesus. Ikaw na makasalanan. Ako na makasalanan. Minahal tayo ng Diyos. Minahal tayo ng ating Panginoong Yesus. Tapos yung kapwa natin, di natin kayang mahalin. Tama po? Tapos sasabihin natin, born again tayo. Eh, nasaan yung remaining in His command na doon? Wala na. No? Di ba po? No? May nakita lang tayong mali pag pinukukwentuhan na natin. No? Eh kung pagkwentuhan natin yung patungkol po sa Biblia, especially sa panahon ngayon, mga kapatid, pinagkukwentuhan ba natin yung mga nangyayari sa Israel at sa Iran? Paano ba nagsasalita ang Biblia sa mga nangyayari ngayon doon? Dapat yun ang pinag-uusapan natin. Para nakikita natin talaga palang malapit nang dumating ang ating Panginoong Yesus. Ano bang relationship ng Iran sa Bible? Sa Israel? At ano ba ang kwento ng Iran sa Bible? Alam niyo po ba ang Iran ay matagal ding sinakop ang Israel during the Assyrian Empire? Kita niyo po 'yon sa Book of Daniel. 'Di ba? Basta, alin yung kasi kayo nagbabasa ng Bible, makikita niyo po ito po yung mga salita ng Panginoon. At mararamdaman niyo po na talagang ito na. So, kaya nga po mga kapatid, kung tayo po ay nananatili sa kautusan ng Panginoon, no? Ang sabi ni Jesus, tulad ko. So ito na lang po yung word, tulad ko, sabi ni Jesus. Tinutupad ko ang utos ng aking Ama. Alam nyo, yung kay Jesus, grabe yung pagtupad niya sa kautosan ng kanyang Ama. Inutos ng Ama sa kanya na maghirap ka para maligtas mo ang buong mundo. Para mapatawad ang kanilang mga kasalanan. Kinakailangan mong ipako sa krus. Yung kanyang fleshly nature, ang sabi niya, Father, let thy cup be part of it. Lumayo sa akin ang paghihirap na ito. Pero tignan niyo po yung pagsunod. But Father, let your will be done. Ganon siya sumunod. Tayo ba, let your will be done? Minsan hindi. Let our will. No, minsan yung mga will natin na nangyayari. So kaya patulad sa mga kapatid, we should remain in His command. Para po yung mga crying out loud natin sa Panginoon, talaga pong makikita natin. Ako po naniniwala po ako mga kapatid, yung mga tao, lalo na po dito sa atin sa church, sa Jiblo po, no? Alam ko po marami po nakaka-encounter nito na
nararanasan po natin yung talagang glory ng Panginoon. Nararanasan natin talagang yung God is so amazing. Talagang, Lord, you are awesome, God. Lahat na naman sasabihin mo, Lord, grabe talaga. Super mega talagang ang Diyos na to. Bakit? Bakit nasasabi ng mga tao ito, no? Ako po nakikita ko po marami po ako nakikita diyan na mga kapatiran natin, no, kahit po sa Mindoro, kahit po diyan sa Cavite, no. And they are all blessed, no? Bakit? And alam niyo po, naisip ko kagad, kasi po, etong mga taong to, malamang sa malamang, kaya ganyan ang Panginoon sa kanila. Kasi nandoon sila sa kautusan ng Panginoon. At sabi nga, remain in His command. Yung command po, executory. Ibig sabihin po, they are doing what God commanded to them. Amen? No? Naririnig ng Diyos yung mga pananalangin, yung mga panawagan nila. Bakit? Kasi they remain in the command of God. Amen. No? So, sabi po doon, no, dito po sa 1 John chapter 2 verse 24, sabi dito ni Apostle John, ito po, no, sabi niya, pakaingatan nyo sa inyong puso ang naririnig nyo sa simula pa. Pakaingatan nyo sa inyong mga puso, sa inyong puso. Personal po ang pakikiusap nito. Pakaingatan ninyo sa inyong puso ang naririnig nyo sa simula pa. Kung gagawin nyo ito, mananatili kayo sa anak at sa ama. Amen? So, pakaingatan ninyo. So, we have to keep the word of God. We have to keep the command of God. Kasi ang sabi nun, kung gagawin nyo ito, mananatili kayo sa anak at sa ama. Kaya we should remain in the command of God. Huwag po tayong lalayo. Mga kapatid, nasa mga huling araw na po tayo, ingatan na po natin talaga yung command ng Panginoon. No? Baka mamaya ilang tumbling na lang makikita na natin, eto na, nag-uumpisa na. Nag-uumpisa na yung mga tatakan dahil may World War na. No? Natupad na yung World War III. No? Dahil nga po sa nangyaring mga labanan ngayon, hindi natin alam kung kailan eh. Even Jesus Christ himself, sinabi niya sa Matthew chapter 24, sabi niya, even me and the angels doesn't know. Wala nakakaalam kung kailan mangyari mga bagay nito. Pero may mga palatandaan. Kaya nga, we should remain in His command. Amen? No? No, alam niyo, maraming command ng Panginoon sa atin eh. Katulad nga sabi, pakaingatan niyo ang inyong puso. Sa inyong puso ang naririnig ninyo. Okay? So, alam niyo po, ako po sa personal ko pong pag-aaral ngayon, bumubuhos na po yung spirit of deception eh. No, marami pong kahit po mga mananampalataya nadideceive na. Marami na po nadideceive, nakakala nila okay pa yung ginagawa nila, okay pa yung style nila, no? Malayo na sa Panginoon, malayo na sa panawagan ng Panginoon para mamuhay ng isang Kristiyanong pamumuhay. Okay? So, kailangan po balik po tayo doon. Bumalik po tayo doon sa command ng Panginoon. Basahin natin ano ba yung command ni Jesus, ano ba yung command ng Diyos sa atin. Gawin natin yon. At makikita nyo po yung inyong mga panawagan, yung crying out loud nyo sa Panginoon ay maririnig ng Diyos. Amen. No? Tandaan nyo po, pangaingatan ninyo sa inyong puso. You should keep it. Walang ibang pwedeng makakaagaw. Kahit na ano pa, kahit na napaka-busy mo pa, kahit ano marami pang ginagawa, may problema ka man, mas maganda pa nga kung may mga pinagdadaanan ka. Isipin mo lagi yung mga salita ng Diyos. No? At tingnan mo, makikita mo yung mga pangyayari sa buhay mo. Word of God, grabe, magpapatatag sa iyo. Yes, Lord, sasabihin mo na lang. Magugulat ka na lang. Okay? So, pangatlo po, mga kapatid, no? Pangatlo, yielded to God. Okay? So, katulad ko sinasabi ko sa inyo, magsulat-sulat po kayo para makita nyo po yung lesson ng Panginoon sa gabing ito. Okay? Pangatlo po, yielded to God. Okay? Did Bartimeo yielded to God? Okay, ano ba ibig sabihin ng yielded? May nakikita po tayo sa mga marunong mag-drive sa highway po. Yan po kasama po yan sa mga sign. Ano po? In-exam po yan sa LTO. Ano po ba ibig sabihin ng yield? Yung ano po, highway sign po, yung road sign po, nakalagay po yan, letter Y. Tapos may bilog po yan. Ano po? Okay, bilog yan. Wala pong Y na meron pong ganon, slash, wala po.
ano pa, nasa bilog tapos may Y. Ano pong ibig sabihin nun? Nung Y, ibig sabihin po, yielded road, no? Pag sinabi pong yielded, giving way. Okay? Mag-give way ka bilang isang driver dahil nakita mo road sa may yielded road na approaching ka sa yielded road. So ibig sabihin, which of you will give way? Ikaw or yung isa nakakita rin ng road sign? So diyan po papasok yung sinasabing first stop, first to go. Sa kalsada po pero balik po tayo dito sa usapin po sa Panginoon. Yielded to God. So ang ibig sabihin po ng yielded, balik po tayo doon, giving way. So ibig sabihin po, yielded to God. Pag yielded to God mga kapatid, ikaw ay nag-give way sa Panginoon. Okay? Ngayon, tanong natin. Si Bartimeo ba nag-give way sa Panginoon? Yes. Ano po sabi ng Panginoon? Sabi ng Panginoon sa kanya, ano ang gusto mong gawin ko sa iyo? Tama Sabi ni Bartimeo, gusto ko pong makakitang muli. So, pinabayaan niyang ang Panginoon ang gumawa ng kagalingan sa kanya. So mga kapatid, hayaan natin ang Diyos ang kumilos sa atin. Hayaan natin ang Diyos ang magsabi sa atin. Hayaan natin ang Diyos ang mag-reveal sa atin. Yung revelation ng Diyos ang pumasok sa atin. Hindi po yung revelation ng kung sino-sino dyan. Let us give way for the intervention of our God sa buhay natin. Hayaan natin makialam ang Diyos sa buhay natin. Yun ang tinatawag po na yielded to God. Let God be God in our life. Amen? So tingnan niyo po si Pablo. Sabi niya po dito sa Galatians chapter 2 verse 20, I do believe na alam niyo na po itong mga word na to. Sabi niya, hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay, sabi niya, at habang ako'y nabubuhay pa sa katawang lupa, habang ako'y nabubuhay, alam mo mga kapatid, habang binabasa mo to, sabihin mo ikaw yan, hindi si Apostol Pablo. Ako po, lagi ko pong ginagawa to. Habang ako'y nabubuhay sa katawang lupa, sabi niya, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umibig sa akin at naghandog ng kanyang buhay para sa akin. Pero nakita niyo po, I have no longer live. I've been crucified with Christ. I no longer live, but Christ liveth in me. So anong ibig sabihin ni Apostol Pablo? Bagamat buhay siya, hinahayaan niyang ang Diyos ang mamuhay sa kanya. Hinahayaan niyang ang Diyos ang magpatakbo ng buhay niya. Hinahayaan niyang ang Diyos ang gumalaw sa buhay niya. Kaya nga sabi niya, I have no longer live. Patay na ako. But Christ liveth in me. Si Kristo na ang namumuhay sa buhay ko. Yun po yung tinatawag na Christ-like living. Namumuhay ka ng katulad ni Kristo. Pinababayaan mo si Jesus, si Lord ang gumagalaw sa buhay mo. Inaaya mo ang Diyos na magpatakbo ng buhay mo. Lagi mo sinasabi, yes Lord, let your will be done. Amen? No? Minsan marami tayong mga pangarap, meron tayong mga gusto Alam niyo po yung dinala ka ng Panginoon sa ibang lugar at nangusap ang Panginoon sa iyo, huwag mong kontrahin. Tandaan mo yan. No? Kung saan ka dinadala ng Panginoon, yes Lord. Ito yung will mo, Panginoon, dito ako. Let your will be done. Amen? Si Jesus nga, let your will be done. Kahit nakita niya lang sobrang hirap ang pagdaraanan niya. Pahihirapan siya, lalatiguhin siya, tutusukin siya sa kanyang tagiliran, ipapako siya, aalimurahin siya, lalagyan siya ng koronang tinik. Pero sabi niya, let your will be done. Kaya sabi niya, Apostol Pablo, I have no longer lived. So, sa buhay po ni Pablo, is God yielded? Yes. Yung kung pinabayaan niya po, nag-give way po siya sa kalooban ng Panginoon. Remember, Paul is not just Paul. Matalinong tao po si Pablo. Graduate po siya kay Gamaliel. Nag-aral po siya ng law ni Moses. Yung pong mga nakasulat sa Lumang Tipan sa panahon po ni Moses. Alam na alam po niya, kabisado niya. Pero dahil nga po hinayaan niya ang Diyos ang kumilos sa kanya, wala na po yung Saulo, si Pablo na. So ang ibig sabihin po niyan mga kapatid, katulad ng binabanggit dito sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if you are yielded to God, eto ka dapat. Sabing ganoon, if anyone is in Christ, kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, okay? Kung ikaw mismo nakipag-isa ka na kay Kristo, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. So kapatid,
Ito kung sinasabi mong na born again ka, pero yung lumang pagkatao mo nandyan pa, hindi ka pa born again. Hello? Kung sinasabi mong tinutupad mo ang utos ng Diyos, pero nandyan pa rin yung dating mga ugali mo, ikaw pa yan. Hindi pa si Kristo ang nabubuhay sa iyo. You're still alive. You're no longer live. Hindi ganun. You're still alive. Yung dati mo nandyan pa rin. Okay? Ang sabi, wala na ang dati niyang pagkatao sa halip. Ito'y napalitan na ng bago. Nagbago ka na. You are born again. Binago ka na. Kasi pinakialaman na ng Diyos ang buhay mo. Hinayaan mo ng Diyos ang gumalaw sa buhay mo. Kasi nga, you are yielded to God. So, balik ka po, you yielded po, ibig sabihin nyo, giving way. Pinabayaan mo, binigyan daan mo ang Diyos ang kumilot sa buhay mo. That's why mga kapatid, no, para makarating ang ating crying out loud sa Panginoon, we must be yielded to God. Hayaan natin ang Panginoon na kumilos sa ating buhay. Amen po ba? So, ang title pa yung pinag-uusapan, crying out loud. Okay po? No? So, ikaw ay bago lang nilalang, no? Kaya wala na yung dating ikaw, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa iyo. No? Kaya sabi ko noon, wala nang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. And this is where I end, mga kapatid. Ito po yung keyword na binigay ng Panginoon sa akin para po makita natin na yung pong kabuuan po, no, ng keyword na ito. Ito pong pinag-uusapan natin, no. The only word na binigay po ng Panginoon sa akin is only Jesus. Tapusin po natin ang pag-uusapan. Pinag-uusapan natin na si Kristo lang, mga kapatid, ang makakagawa ng mga bagay na ito sa buhay natin. Lord, I want to see. Ano bang gusto mong makita sa Panginoon? Only Jesus can do this. Tanging si Jesus lang makakagawa niyan sa iyo. Lord, I want to see na nag-i-improve ang aking buhay. Only Jesus can do this. Ayan, dapat mong gawin? Balikan mo lahat yung pinag-aralan natin. Yun po yun. That only Jesus can do such miracle. Kaya si Bartimeo, alam niya, si Yesu Cristo makakagawa ng miracle ng pagkadilat niya. Kaya hindi po siya nag-aksaya ng panahon. Kapatid, kung naririnig mo ang mensaheng ito, huwag ka nang mag-aksaya ng panahon. Tanda mo po, tumatakbo ang oras, tumatakbo ang panahon. Nasa mga huling araw na tayo, mga kapatid. Hindi natin alam, baka darating ang oras, nagkakatatakan na ng 666, nagkakalagayan na po ng mga implant dyan, nagkakaroon na po ng World War, no? Hindi natin alam eh. Kaya, balik po tayo doon sa pinag-usapan natin. Kay Jesus tayo lahat. Amen? No? That only Jesus can do such miracle in our life. Anong gusto mong makita? Na kay Jesus lahat yan. Okay. Lord, I want to see na kay Jesus yan, matatagpuan. Kay Jesus lang natin matatagpuan ang lahat ng bagay nito. Amen po ba? Praise God. Kaya mga kapatid, mga magulang, sa mga nakikinig, sa mga tumutunghay, sa kapahayagan ng Panginoon ito, no, your crying out loud mo ay makakarating lamang sa Panginoon sa tatlong bagay na ito. Number 1, connected to God. Pangalawa, remain in His command. And number 3, yielded to God. Praise the Lord. Amen. Father, in the name of Jesus, thank you for your word tonight, O God. Thank you for such a wonderful message and revelation unto our heart, unto our life, unto our mind, O God. Lord, patuloy kami mabago, Panginoon, Lord God, lalo na sa mga last days na ito, Panginoon, na matutunan pa namin, Panginoon, ng deep things sa iyo, God. Thank you, Father God. Truly, O Lord, you're an amazing God, you're an awesome God. Lord, alam ko po, Panginoon, na nangusap ka sa aking mga kapatid, na nakatunghay, nakapakinig, Panginoon, ng mensaheng ito. Lord, I declare, Lord God, Lord, hallelujah, pagbabago, Panginoon, sa aming pong puso, sa aming pong kaisipan, at patuloy namin mapaghandaan, Panginoon, ang mga bagay na paparating. Salamat po, Diyos, pagpalain mong gabing ito. Lord, patapagpalang bawat isa. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Magandang gabi muli sa ating lahat. Sa gabing ito, at tayo po ay nagsama-sama. Muli, ito po inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan, na bumabati. Na magandang gabi. God bless. Have a nice day.